Hindi madaling pakahulugan ang Satanismo. May ilang pangkat ang Satanismo. Di tulad ng mga Kristiyano, ang mga Satanista mismo ay di nagkakasundo sa kanilang mga pangunahing prinsipyo. Maaaring may pagkakaiba sa opinyon o kumbiksyon ang mga Kristiyano tungkol sa kanilang interpretasyon sa ibang bahagi ng Biblia, ngunit naniniwala sila sa iisang sandigang katotohanan na si Jesus ay ang anak ng Diyos na nagbayad para sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus at pagkabuhay na muli. Ang mga Satanista ay hindi nagkakaisa kung si Satanas ba ay umiiral at kung sila ba ay sumasamba sa kanya o sa kanilang mga sarili. Sa kabuuan, sila ay mga grupo na nalanzi ng mga kasinungalingan. Ang Juan Kapitulo 8 versikulo 44 ay maaaring ilapat sa mga Satanista. Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Dahilan sa mga kasinungalingang ito kaya mayroong labis na ideolohiya sa Satanismo. Ilan sa mga gawain ng Satanismo ay nagpapatuloy at ang pagkakaisa ng mga Satanista ay higit na makikita sa mga ritual kaysa sa isang sistema ng paniniwala. Ang mga Satanista ay gumagawa ng mga bagay-bagay, hindi nila kailangang maniwala sa anumang mga bagay. Karamihan ng mga Satanista, sumasamba sa Diablo, Diabolists, Luciferians, at mga miyembro ng Iglesia ni Satanas ay nag-aangkin na nagmula sa Levian Satanism, ipinangalan mula kay Anton Levy, ang may akda ng Satanic Bible at nagtatag ng unang Iglesia ni Satanas. Pinaniniwala ang sinimula ni Levy ang unang iglesia ni Satanas noong 1966. Bilang siya mismo ang nagpahayag na siya ang autoridad sa lahat ng mas-asama, nagsimula siyang mamigay ng lingguhang pagtuturo sa halagang $2 kada tao. At dahil dito, isinilang ang iglesia ni Satanas. Ang pinakakaraniwan sa lahat ng sangay ng Satanismo ay ang pagtataas sa sarili. Lahat ng uri ng Satanismo ay nag-aangkin na ang buhay ay umiiral upang gawin ang naisin at ang pagiging makasarili ay isang magandang pag-uugali. Ilan sa mga Satanista ay naniniwala na ang tanging pag-iral na kanilang maaaring malaman ay ang mga bagay dito sa mundo. Kaya, ang mga sumasamba sa Diablo ay nabubuhay para sa ilang sandali, at ang kanilang doktrina ay katakawan at kahalayan. Ang Satanismo ay nanunumpa ng katapatan kay Satanas kahit pa may ilan sa iglesia ni Satanas ang naniniwala na walang Diyos o demonyo. Marami sa iglesia ni Satanas ay naniniwala din na walang tagapagligtas para sa kanila o kaninuman. Bawat tao ay lubos na may pananagutan para sa kanyang sariling buhay. Ganun pa man, sila ay nananalanggan kay Satanas sa kanilang mga ritual, dumudulog sa kanyang makapangyarihang kamay na mahayag sa kanilang mga buhay. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay nagpapakita ng impluwensya ng mga kasinungalingan at pandaraya sa kanilang filosofiya. Kung naniniwala ang mga Satanista sa kanya o hindi ay hindi mahalaga kay Satanas. Ang resulta ay pareho lamang alipin ni Satanas ang kanilang mga kaluluwa, at maliban na mamagitan ang biyaya ng Diyos, gugugulin nila ang walang hanggang sa impyerno. Sa madaling salita, ang Satanismo ay maaaring kinapapalubon ng pagsamba o hindi kay Satanas, ngunit ito ay isang sinasadyang gawain ng hindi pagsamba sa nag-iisang tunay na Diyos. Ibinigay sa aklat ng Roma 1 ang malinaw na sulyap sa puso at motibo ng mga Satanista. Sila ay may maalay na pag-iisip upang gawin yaong mga bagay na hindi nangararapat, nanggapuspos sila ng buong kalikuan, ng kasamaan, ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapanaghilian, ng pagpatay sa kapwa-tao, ng pagtatalo, ng pagdaraya, ng mga kasamaan, mga mapagupasala, 28 hanggang 29. Ang mga taong nailigaw ni Satanas sa ganitong pamumuhay ay hindi makaunawa sa konsepto ng Diyos ng biyaya at kalayaan.
Sa halip sila ay nabubuhay para sa kanilang sarili, sa pamamagitan ng kanilang mga sarili. Ang ikalawang Pedro 2 ay naglalaman ng mga babala sa sinumang susunod sa Satanismo o anumang bagay sa halip na sa Diyos. Ang mga ito ay mga bukal na walang tubig, mga ulap na tinatangay ng unos, na sa kanila ay itinaan ang kapusikitan ng kadiliman, sapagkat sa pananalita ng mga kapalaluan na walang kabuluhan, ay umaakit sila sa masasamang pita ng laman, sa pamamagitan ng kalibugan, doon sa nagsisitakas sa nangamumuhay sa kamalian, na pinangangakuan ng kalayaan, samantalang sila ay mga alipin ng kabulukan, sapagkat ang nadaig ni Nooman ay naging alipin din naman ni Yaon, 17 hanggang 19. Sana ay mamulat ang inyong mga isipan sa katotohanan at magpatuloy sa pagtuklas ng kaalaman. Hanggang dito na lamang. Salamat.